Sir Erwin, napakarami po nagtatanong talaga sa atin tungkol dyan sa pagnotaryo ng mga kasunduan sa lupa. Ano? Sino po ba talaga ang notaryo publiko at bakit meron ito? Magandang araw po sa inyong lahat at nandito na naman tayo sa Usapang Lupa na handog sa inyo ng Foundation for Economic Freedom. Ngayon pong Season 2, Episode 10 ng ating usapan. Ang ating pong tatalakayin ngayon at pagkukwentuhan ay tungkol sa mga notaryo publiko at kung bakit kailangang notaryado ang mga kasulatan natin sa lupa. Ito po si Atty. Erwin Chamson na sasama sa inyo at patuloy na magkukwento sa inyo ngayong episode na ito. Magandang araw po. Ito po naman si Atty. George Katigbak na nagpapaabot muli ng pasasalamat sa ating mga viewers and listeners na patuloy na nanonood at nakikinig sa ating programang Usapang Lupa. Sir Erwin, napakarami po nagtatanong talaga sa atin tungkol dyan sa pagnotaryo ng mga kasunduan sa lupa. Ano? Sino po ba talaga ang notaryo publiko at bakit meron ito? Atty. George, ang notaryo publiko ay isang abogado. Sa notarial law natin, kailangan ito isang abogado na itinalaga ng pamahalaan upang siya ang panumpaan ng mga tao na kailangang gumawa ng mga kontrata na nire-require ng batas na isa publiko. Ibig sabihin, gawing public instrument. Ang abogadong ito, hindi lahat ng abogado ay notaryo publiko sapagkat kailangan siya mag-file ng petisyon sa Regional Trial Court at kailangan i-grant o aprobahan ng korte ang kanyang petisyon at siya ay kailangan makomisyon, bigyan siya ng karapatan ng korte na maging notaryo publiko o mag-administer ng oath sa mga tao. So, papaliwanag ko lang sandali sa inyo kung ano ba ang isang public instrument at ano ba yung isang private instrument. Yung public instrument, ito yung mga instrumento na pinanumpaan natin sa harap ng isang notaryo publiko. Ito namang private instrument, ito yung mga kasulatan natin na hindi natin kinailangan na manumpa sa isang notary public. So halimbawa, meron tayong mga kontrata ng mga maliliit na bagay, hindi naman tayo pumupunta sa notaryo publiko upang manumpa tungkol sa ating mga bilihan. Halimbawa, bumili ka ng sapatos, bumili ka ng isang case na beer, hindi ka nagpupunta sa notaryo publiko para saksihan pa niya itong transaksyon ng tindero at saka yung mga mamimili. Ang public instrument ay ginagamit lamang sa kapag ito ay nire-required ng batas na kailangan ng saksi ng isang notaryo publiko at kaya ito ay ginagawa natin. Atty. George, ang tanong ko naman sa'yo ay bakit ba kailangan ng sa notaryo ang mga kontrata natin sa lupa? Ayon sa ating mga batas na umiiral sa ngayon, kapag ang bentahan ay bentahan ng lupa o bentahan ng mga ari-arian na kung tawagin ay real property, kailangan daw ito ay nasa isang public instrument. At kagaya na banggit mo kanina, ang isang public instrument ay yung kasulatan na pinanumpaan sa harap ng isang notaryo. So para po ang inyong lupa o ang bentahan sa lupa ay maparehistro sa Register of Deeds, kailangan po ito ay panumpaan sa harap ng isang notaryo. Kaya po ang mga contract to sell o yung mga deed of sale ay yan po ay pinanunumpaan sa harap ng notaryo publiko. At kung kayo po ay wala sa Pilipinas, kailangan pa rin po ng papanumpaan niya ang inyong papel para mag-itong public instrument. So ito po ay dinadala sa mga konsulado. Halimbawa, meron po kayong bentahan ng lupa, deed of sale, at ang bibili ay nasa abroad, pupunta po siya doon sa konsulado at doon po niya panunumpaan para po maging public instrument yung kanilang deed of sale.
So, kung hindi po notaryado ang inyong dokumento, hindi po ito ma-rehistro sa ating Register of Deeds. At hindi rin po ito magagamit bilang ebidensya na hindi po ito mare-record sa ibang mga opisina ng gobyerno. May bisa naman po ang bentahan ninyo kung hindi ito na notaryo. Pero ang bisa po ng bentahan ay para lamang sa pagitan ng bumili at nakabili. Hindi po malalaman ng third parties o hindi po malalaman ng inyong mga kapitbahay, inyong ibang kamag-anak, di malalaman ni mayor, ni konsihal, ni kapitan. Hindi po ito magiging notice sa buong mundo. Hindi po mare-recognize ang inyong karapatan doon sa bentahan ng ibang tao. Kasi po, kapag hindi po ito naging public instrument, hindi po na notarize ng isang notaryo publiko, hindi po nagiging patalastas sa ibang tao, hindi po naging anunsyo sa ibang tao na ang inyong lupa ay nagkaroon ng transaksyon o nagkabentahan. Kaya mahalaga po ang pagnonotaryo ng inyong bentahan. Ayan, medyo marami pong mga kinakailangan dyan bago manotaryohan. So, Sir Erwin, ano ba ang kailangan dalhin kapag nagpapanotaryo? Okay, ito ni George, siguro mga kababayan natin, marami nang nagpanotaryo, dito sa lupa, Ang unang kailangan dalhin natin diyan kapag nagpapanotaryo tayo ay ang dokumento na inonotaryo, ayon sa Section 55 ng PD 1529, ang dokumento na ito ay dapat mayroong pangalan ng mga partido, yung kanilang address, yung kanilang nationality, yung kanilang civil status, kung may asawa, ang buong pangalan ng asawa, At kailangan din ang dokumentong ito ay pirmado sa kaliwang bahagi, yung left side margin, sa lahat ng pages na ito, kailangan pirmahan natin ang dokumento ito sa kaliwang bahagi ng lahat ng pahina, Ang notaryo publiko minsan ay tunutulungan ka na mag-prepare ng deed of sale o mga instrumento na tungkol dito sa lupa, at yung binanggit ko nga, ito ang kailangang laman ng impormasyon. Siyempre kailangan ang laman doon yung identity ng lupa at ang presyo ng inyong mga bentahan. Kailangan din magdala ka ng isang identification card o pagkakakilanlan sa iyo ng notaryo, Usually ang dinadala natin yung mga tinatawag nating valid ID. Pwede itong passport, pwede itong driver's license, itong mga katibayan ng iyong identity o ng pagkatao mo, na in-issue ng gobyerno. At pinakahuli sa lahat, kailangan mo ng 2 testigo na pipirma din sa instrumento na ito. Bakit kailangan mo na dalhin ito? Sapagkat sa itong notaryo ay tatanungin ka tungkulin ng notaryo na saksihan ang inyong kasunduan. So, tatanungin ng notaryo kung sino ang buyer, halimbawa, sale, sino ang seller, at hihinga niya ito ng identifikasyon o kung talagang sila ang buyer at ang seller. At tatanungin ng notaryo publiko sa inyo kung malaya o freely, malaya ba ninyong isinagawa ang instrumento na ito? Hindi ba kayo pinilit? Nagkaroon ba kayo talaga ng transaksyon? Ito ay mga tungkulin ng isang notaryo publiko. Bakit niya ginagawa ito? Ginagawa niya ito sapagkat ito ang esensya ng pagiging public instrument ng inyong notaryo. Sapagkat pagka-public instrument na ito, maaari na nyo itong dalhin sa, halimbawa, sa, kaya nga sinabi na Tony George, sa Register of Deeds. At pagkakatiwalaan na ng Register of Deeds, na totoo ang inyong mga kasunduan sapagkat isinagawa na ninyo ito sa harap ng isang notaryo publiko na siya namang nagtanong na at nagbusisi sa inyo. Hindi na kinakailangan busisiin pang muli ng halimbawa ng gobyerno ang inyong kasunduan sapagkat ito ay tungkulin ng notaryo. Tanungin kayo kung malaya ba ninyong ginawa ito, kung kayo ba ay nagkabayaran at kung sino-sino kayo. Kapag ito ay notaryado, tumataas ang tinatawag nating evidentiary value ng inyong kasunduan sapagkat ito ay mayroon ng saksi
na itinalaga ng ating pamahalaan. Ngayon, Attorney George, ang tanong ko naman sa iyo ay paano mo ba malalaman na yung iyong kausap na notaryo ay talagang totoong notaryo at hindi naman ito falsipikadong notaryo? Merong mga impormasyon na kailangan kayong malaman. Kadalasan naman yan ay nakikita doon sa ilalim ng papel o kung saan pumirma ang notaryo publiko. Halimbawa, yung roll of attorneys number, yung pinaka-serial number po ng abogado. Lahat ng abogado ay mayroong unique o may kakaibang serial number na binibigay ng Korte Suprema kapag ikaw ay naging abogado, ha? Nandyan din po yung professional tax receipt number o yung numero ng resibo na pinagbayaran niya na buwis. Ginagawa po yan taon-taon ng isang abogado. Pati po kung saan at kailan niya binayaran itong buwis na to. Meron din po dyan numero na yung IBP o yung Integrated Bar of the Philippines Membership Number. Ayan, malalaman din po, mahalaga po malaman natin yan. At kailangan po malaman natin kung ang kanyang kapangyarihan bilang isang notaryo ay nakakasakop doon sa lugar kung saan naandoon ang inyong ari-arian, ang inyong property, ha? So dapat alam nyo po kung sakop ng kanyang kapangyarihan. Mangyari po kasi ang notaryo publiko po kasi ay may nasasakupan lamang na lugar. Hindi po pwedeng magnotaryo basta-basta ang isang notaryo ng kung siya ay taga Quezon City, hindi po siya pwedeng magnotaryo sa Mindanao, sa Visayas o sa Ilocos. Yan po ay may area lamang po ng kanyang kapangyarihan. Kailangan din po nating malaman kung ang serial number ng kanyang commission bilang notary public. Yun nga po, kung saang probinsya o saang syudad siya na-commission o nabigyan ng karapatan na maging notaryo. Hanggang kailan ang kanyang karapatan o ang kanyang power, ika nga, yung kanyang commission, hanggang kailan. Nag-expire po kasi yan, kadalasan. Ayan po ay every 2 years nag-expire. At mahalaga rin po ang address ng opisina ng inyong notaryo publiko. So yan po ay mahalaga at bago po kayo umalis sa opisina pagkatapos tatakan, siguraduhin po ninyo na nabasa nyo po ang dokumento na notaryuhan. Ha? Kailangan po. Yan naman po yung makikita rin po ninyo sa ilalim po kung saan pumirma na andyan po yung mga impormasyon na ating nabanggit, Sir Erwin. Dagdag ko lang, yung kapag ka na-notaryo na kasi ang isang dokumento, ang notaryo publiko ay kumukuha ng isang kopya para sa kanya at kumukuha din to ng isang kopya din para sa para sa Regional Trial Court, sa Clerk of Court na Regional Trial Court, isinusumite ng notaryo publiko ang dokumentong kanyang ninotaryo sa korte. At ang korte naman ay itinatabi ito upang kung may maghanap na publiko ay maibigay nila ang kopya ng inyong transaksyon. Ang isang private instrument na binanggit natin kanina, yung pribadong kasulatan, ang nagtatago lang yan ay ang mga tao. At hindi ka mako-compel o mauobliga na ilabas ang mga usapang ito sa mga taong ayaw mong makaalam o mga taong ayaw mong bigyan. Kapag ang instrumento ay naging public instrument na, ito ay maaari nang makuha ng tao, maaari nang i-demand ng tao ang kopya nito sa notaryo publiko o kaya naman ay sa korte na kung saan isinabmit ng notaryo ang kopya ng inyong mga kasulatan. Kaya nagiging itong public instrument. Malaya ng mabubusisi ng publiko ang inyong mga kasunduan. Kaya itong pagiging public instrument ay ginagawa lamang sa mga transaksyon malalaki, sa mga transaksyon na yung halimbawa bumili ka ng sapatos, hindi na kailangan public instrument diyan. Sapagkat pag ibinigay sa iyo ng tindero ang sapatos, edi iyon na yon. Pero kapag mga lupa, sasakyan ang pinag-uusapan,
ito ay sinasaksihan at ina-acknowledge natin before a notary public. Sumesenyas na Tony George ang ating direktor, kaya kailangan na nating putulin ito. No? Abangan nyo na lang ang kasunod nating usapang lupa sa episode 11. Ang pag-uusapan po natin ay tungkol sa accretion o yung sa anak ng lupa sa tabi ng ilog. Ito pong muli si Atty. Edwin Tiamson na nagsasabi sa inyo na kung nagpabakuna na kayo ng first dose, abangan nyo na yung second dose. Ito po muli si Atty. George Katigbak. Stay safe at kita-kita po muli tayo. Para sa updates at previous episodes, i-like ang Support to Agri-Free Patent Reform Act RA 11231 Facebook page. At subscribe na rin po kayo sa YouTube channel ng FEF at Spotify podcast ng Usapang Lupa.